DWDD 1134 kHz AFP Radio ay ang opisyal na radio station ng sandatahang lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. I am very proud because of the accomplishments na nagagawa natin. We are very precise na hihit natin yung target. Ngayon, meron tayong mission na dapat gampanan. By the end of the year, tapos na ang problema ng NPA. Tapos na ang problema ng mga local terrorists. But even if we will shift to territorial defense, tuloy-tuloy pa rin yung trabaho natin. So that pag may sumakop sa atin, tatalunin natin sila. We will defeat them. Not just with regular forces, but also with reserve forces. Huwag tayong magpa-apekto sa political na nangyayari. Focus lang tayo sa trabaho natin. The Armed Forces of the Philippines is one of the institutions that is keeping our country together. Basta tayo solid, our country will remain strong. From the serene scenes of our countryside to the bustling streets of our cities, the Philippines is blessed with a vibrant culture that highlights its diverse background. Behind this beautiful backdrop, however, lies the story of a decades-long struggle that has prevented the dream of a peaceful and developed Philippines from being achieved. Hoping to break this struggle, Executive Order No. 70 was signed in 2018, mandating the institutionalization of the whole-of-nation approach in attaining inclusive and sustainable peace, creating a national task force to end local communist armed conflict, or NTF-LCAC, and directing the adoption of a national peace framework. Flashback to its humble beginnings, the NTF-LCAC was created in response to the breakdown of national-level peace talks. These peace talks endeavored to put an end to the 54-year-long exploitations and atrocities of the country's communist terrorist group, the CPP-NPA-NDF. Understanding that despite the peaceful and wholehearted intention of the government to end its conflict with the CPP-NPA-NDF, the same could not be said for them. Faced with such blatant disrespect, lack of any willingness to approach the negotiation in the interest of peace, and continuous atrocities, the NTF-LCAC was established to breathe new life towards our peace-building efforts. Jumping off from its signing in the 4th of December 2018, the National Task Force crafted its national plan and cluster implementing plans in April of 2019, all imbued with the whole-of-nation approach, whole-of-society approach, and good governance. The task force has since harmonized, encouraged, supported efforts, and provided a medium for collaborations in truly making meaningful, sustainable, lasting, and inclusive peace, security, and development for all Filipinos. Guided by its national and implementation plans, the task force, through the efforts of its member agencies and National Secretariat, established its 12 national clusters or lines of efforts to address the 10 programs of the CTG, with 2 tracks defining the strategic operations of the clusters. The task force spearheaded the efforts of its political, economic, and socio-cultural track, composed of the Local Government Empowerment Cluster, the International Engagement Cluster, the Basic Services Cluster, the Infrastructure and Resource Management Cluster, the Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster, and the Sectoral Unification, Capacity Building, Empowerment, and Mobilization Cluster.
These efforts complement the initiatives of the Peace Engagement, Law Enforcement and Military Track, which is a participation of the Strategic Communications Cluster, the Peace, Law Enforcement and Development Support Cluster, the Situational Awareness and Knowledge Management Cluster, the Legal Cooperation Cluster, the Local Peace Engagements Cluster, and the ECLIP and Amnesty Program. In its vow to inclusivity and in reaching the farthest and most remote of areas, parallel operations of the National Task Force were mirrored down to the grassroots through the establishment of local task forces, from the Joint Regional Task Forces, or JRTFs, to provincial RTFs, as well as city, municipal, and barangay task forces. This existing institutional mechanism and the underlying development process partnered with top-down and bottom-up planning preserves and ensures not only the inclusivity across the country, but more importantly, the geared-up participation and heard voices of Filipinos. Para sa aming mga kabarangay, nabawasan po yung kanilang kahirapan sa paglalabas ng kanilang mga proyekto. Unang-una po ay yung mga buunan nyog at saka po kopras, yung pong saging. Lahat pong kalakal nila ay napakalaking kaginawahan po na itulong sa aming mga kabarangay. Dati kasi mahirap kalsada dito, yung maputik, mahirap maglabas ng mga produkto. Tapos yun ngayon, maganda na yung access ng kalsada papunta sa labas. Their capacities to help within their communities and uplift their very own lives are built and prioritized. The unwavering and undisturbed operations of the task force, which forged its way out of the devastating atrocities and exploitations of the CTG, faced and survived through the COVID-19 pandemic, and continued to the current administration as guided by the crafted medium-term roadmap that shall and will ensure a path to unity, security, inclusive, and sustainable peace and development during the term of the President. Under said roadmap, efforts from 2023 until 2024 shall focus on defeating the CTG and breaking their support structure, while 2025 to 2028 will focus on building on its success. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Anghel ng Masa kasama si katropang Tina Shotwell Clemente, Lunes hanggang Biyernes, alas 2 ng hapon sa DWDD Armed Forces Radio, Boses ng Kawal Pilipino. Welcome to Anghel ng Masa with my mama, Tina Shotwell Clemente. Welcome to Anghel ng Masa. Ang pagtulong sa kapwa, kailan may walang kapalit. Sa busilat mo na puso, di buhay mong inalay. Sa kapwa ay pag-ibig. Ang mga may problema ay iyong nadarama. Ang sa'yo ay may lumapit, pakikinggan mo siya. Sa bawat dumating na pagsubok, may pag-asa. Anghel ng Masa, dulot mo sa kapwa ay ligaya. Kaming tigip sa luha, papaon mo'y saya. Anghel ng Masa, subukat sa amin ay ginhawa. Dahil sa tamis ay iyong nadarama. Kung kami
sa malambing mong tinig. Aming mga problema ay nawawaglit sa bisyo mong tunay na pangmasay nakakamit. Anghel ng masa, dulot mo sa kapwa ay ligaya, kaming tigip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng masa, subok at sa amin ay ginhawa, dahil sa tamis ay iyong nadarama. Anghel ng masa, dulot mo sa kapwa ay ligaya, kaming tigip sa luha, pabaon mo'y saya. Anghel ng masa, subok at sa amin ay ginhawa, dahil sa tamis ay iyong nadarama. Ma'am Tina, idol kita. I love you. I love you too, Pauline and Kalia. And of course, my granddaughter, Pearl Valerie, hello there. And ganun din siyempre sa kala Axel, yan, Andrew, kay Tony Girl, kay Micaela, kay Smile, kay Kalia, hello Kalia, big girl Kalia, and of course, Inday and all the rest, really, hello to everybody. Ayan. Alam po ninyo, ayan, parang ako tsaka si Leonor Tanap ay medyo may problema sa aming allergy. But anyway, we just simply have to do the best that we can. Ngayon, ang PhilHealth ay inatilang po natin, o ay inatilang natin ng PhilHealth, courtesy of course, of Kuya Daniel Suwan II. Medyo mahina daw ang signal, oo, doon sa kanila, sa Cagayan de Oro, but they're trying their best to carry it on. All right. And at the same time, I would like to say thank you sa what do you call it, sa visit naman sa akin ng inaanak ko sa kasal. Oo. Kaya it's okay pa, pakipadala lang ng picture ni Ronald at saka ni Ellen habang wala pa kasi para makapag-thank you naman ako. Nagulat ako, pagka pala yung inaanak mo sa kasal, ganyan, maalala ka, nakakatuwa sa puso. Alam mo, ninyo kagabi last night, ay parang after the prayers and etc., naisip ko, how sweet naman at naalala ka. Ganun pala yun, no? Eh si Ronald Angeles pa naman ang isang taong lesto. Hindi ba siya malambing, no? Na tao na, sabi mo, ninang or things like that, hindi siya malambing na ganyan ever since. Pero, bigla ka na lang niyang gugulatin. May ugali siyang ganyan. Well, and of course, hi kay Ismael, my cousin Ismael and Daisy. And of course, belated happy birthday again to Saldrin. Oo, aking pamangkin. Kulahara, a belated happy birthday again to you. And may you have many more birthdays. Yan, talaga. And at the same time, Ismael, pakisabi kay Daisy, Connie Fortes nag-message si Connie Fortes informing na I think Ate Susan Amatorio passed away daw. I think like yesterday or something. I really don't know yet more about the details. But Connie just had a message kay Jenadine na sabihin daw sa akin. So anyway,
I will maybe after the program today, I will try to search and see if the if Connie's message true. Kasi si Connie daw ay today pa lang siya papunta doon sa taas sa may Antipolo to really search for it if it is true. Hopefully hindi naman, di ba? Na of course, to Ate Susan Amatorio, if you are still okay, just simply just be okay. Yan. And we we hope and pray things will be better and in this coming 2 days to come. All right. And of course, to our prayer warriors, Ate Asuncion, hello there. Nakamiss na kayo. And And of course, again, to all the rest ng mga kaibigan po, siyempre ng aking cousin na si Ismael, like si Andy Anwar, dyan po sa opisina po, mga engineers po natin in Jeddah. Hello there to everybody. And we simply hope that everybody's just simply having a good time. Dahil po ngayon, grabe po, dahil nagtutok na naman po ng vulkan somewhere, kaya ay mga allergies po natin sprawling. Yan. Yung mga matang nangangati or things like that. Oh, nandiyan na si Miss Marlene Ibanez. Ayan. Isang malawakan at mabilisan po tayong PhilHealth issues ngayon. Good afternoon, Miss Marlene. Hello, Miss Marlene. Hi, Miss Marlene. Hindi pa nga tayo nadirinig. Pakisabi sa kanya, wala pa siyang microphone. Ayan. Oo. And hi, of course, kay Nick Echeverria. I miss you, Nick. And I wish that you are just okay. Oo. And hope to see you very soon. Yan. I miss Nick Echeverria, And, he's such a loving, sweet person, colleague ko sa DWDD. Kaya po ninyo, if there's a party at Hapcock, one thing that I appreciate in him, he never leaves me. Oo, nakakatuwa siya. And I never have thought that he could be that sweet, loving person like that to me all throughout the years that we have been together. It was talaga Nick Echeverria, I cannot simply forget, and hopefully will remain good friends, yan, for all the rest of our lives, yan. Are we okay now, Miss Lynn Banye? Wow, andyan na, may assistant na si Miss Merlin. Oo, pero, Miss Merlin, hindi ka namin nadidinig. Wala kang microphone. Ayan. Yes. Hi, Ma'am Dina. And hi po Ayan. sa inyong lahat. Yes, I'm here. I'm here. Sa awa ng Hello. Diyos. Maraming Awa ng salamat sa iyong assistant. Oh, ayan. Oo. Yes. Maraming Nakita niyo si salamat Pam? Oo. Maraming salamat Nakita sa niyo pala si assistant. Pam, Ma'am? Of course. Yes, Kanina po. ka pa namin nakikita. Hindi mo na kami naririnig. Ay, ganun. Oo. Oo Alright. nga. Good Kaya afternoon. nagpa-assist na lang ako dito. Yes, good afternoon po, Ma'am Tina. Yes. Oo. At sa lahat po ng mga listeners ng Anghel ng Masa, good afternoon po sa inyo lahat. Parang wala akong boses po, Ma'am. Oo, wala ka rin boses? Yes, ma'am. Ako? Hello. Kasi I've heard kay Kuya Del Aceron, right now he's in Bacolod. Para naman dun sa mga tuloy-tuloy na konsulta program, no? Natin ng PhilHealth. And it's really very nice. Na talagang tuloy-tuloy, dire-diretso. At ang maganda rito, hindi lang ninyo nila-launch. Talagang tinitignan pa ninyo. Diba? Alam mo yun ang maganda kay Kuya Del Aceron. When, every time he starts a project, hindi lang ginawa niyang project. The point is that, no? Talagang, doon talaga siya. He sees to it that everything is working out fine. That is how he is, eh. Kaya nga, doon ko siya nagustuhan. Oo. Hindi ba yung katulad ng iba na, sige, ganyan lang, di ba? Andun lang siya sa storytelling, the proseso on that, di ba? Ito, ganito, okay, yes po, ma'am. proseso. But, siya
siya talaga, tinitignan niya, talaga nandoon siya, at nakasuporta pa rin siya sa mga bagay na kakailanganin more than what you expect. That is one thing I'm very proud of him talaga. And I'm sure nakikita mo yan, Miss Merlin. Oo. Of course naman po, nakikita ko naman din yung Yes. effort po niya Oo. para po dito sa Yes. Region 10 po. Oo. Hindi ba nakakahawa? Ibig sabihin like ikaw, no? Or Marlin Acosta and all the rest of the staff. Pag yung boss mo, workaholic. Pag yung boss mo talagang Totoo. moving, di ba? Ma-effort. Yes, Ma-effort yes. talaga siya. Oo, ma-effort talaga siya. Nakakahawa. Di ba? Nakakahawa ng vibration niya. Oo, parang nakakahiya. Di ba? Oo, and it's Yes really po, very Ma'am nice. Tina. And maybe one thing I really so proud of him, maano siya, hindi siya greedy. Oh, yan napapansin niya, Miss Merlin. Excuse me. Even in yourself, sa inyong team, pansinin mo yan. Hindi ba, bibigyan niya ng, Yes po. bibigyan ng Yes, award, yes po. bibigyan niya ng, bibigyan siya ng gano'n, recognition. Pero never would he say, Totoo. never would say, thank you, ganyan. Pero hindi niya iniiwan ang team niya. Oo. Yun ang gusto ko sa kanya. You know, he always mentions Anghel Masa, he always mentions ganito. Lahat ng talagang, even maliliit na particles na kasama, talagang hindi niya nakakaligtaan yun. Malaki, maliit, pareho sa kanyang pangmata, pareho sa weight ng kanyang puso. At yan ang something that we are all very happy and proud to have Kuya Delio as Ron Hiral. Tama ako, Miss Merlin? Yes po, Ma'am Tina. Tama po kayo. At ngayon na super busy po sila. Marami po nagpunta doon sa Tacloban. Sorry, Bacolod po for the consulta awarding po. That's Di ba? Alright, narinig mo siguro yung upo ko. Paano yung mga may asthma? Yes, ma'am. Narinig ko, ma'am. Oo. Paano mo may asthma katulad ko? Ano meron? Ma'am, nawala po kayo. Tanong ko yung mga may asthma katulad ko. Yan. Kami ni Eleanor Hanap. Paano kami, let's say, pupunta sa konsulta? Anong aming gagawin? Matutulungan ba kami? Ayan, para ito sa aming allergy o whatever na maaring maging kasunod dito sa sipon, ubo, blah, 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 that is happening. Di ba, sabi nyo nga, Miss Merlin, hindi na naman natin kailangan antayin na maggrabe yung ating sakit. Kung meron naman mga treatment lamang, ay maaari na magpakonsulta kagad. That is what consulta is all about. Yan. Sige, go ahead, proceed. Miss Merlin, ano ang mga kasunod mo na details? So, yung about sa consulta po. Yes. Okay, so, upang ma-avail ang ating PhilHealth consulta, kailangan po nating magpa-register po. Kaya for now, nagpatuloy po ang PhilHealth na nananawagan po sa lahat ng mga PhilHealth members na kailangan po sila magpa-register sa kanilang napiling consulta provider. Because sa ilalim ng PhilHealth consulta, maaaring ma-avail ng isang miyembro at of course ang kanyang qualified dependents ang mga services po ng konsulta. So ano-ano po ito? So there will be free consultation, so libreng consultation mula sa lahat ng primary care, mula sa ating mga primary care physician. At saka magkaroon po sila ng also, they can also avail the basic laboratory at diagnostic test na pwede nilang ma-avail po for free. At saka yung mga piling gamot ayon sa health risk, depende sa edad, at saka yung pangangailangan ng pasyente. So tulad ng maintenance ng kontra alta presyon at saka diabetes. But take note lang po sa ating mga members na yung laboratory at saka yung pre-medicines, pwede po nila ma-avail yun, depende po kung ano yung prescription ng ating mga doctors. So, in pag-register po nila, ma'am, I just want to discuss with them how to register. Kasi alam na last
week, we discussed already, di ba man napag-usapan po natin, ano po yung services, tapos na po yun, at saka ano po yung mga different laboratory services na pwede ma-avail sa ating mga members, at saka yung mga medicines. For now, tatalakayin natin kung paano sila magparehistro. So they could register through Consulta facility or para po maano sila, para maka-avail sila. So paano magparehistro sa isang Consulta facility or pasilidad na nagbibigay ng PhilHealth Consulta package. So ang pagparehistro po, ma'am, ay pwede nilang gawin online sa pamamagitan po ng self-registration. Yeah, pwede online gamit ang PhilHealth member portal. And then maaari din sila mag-register through assisted registration sa pamamagitan ng mga sumusunod. So pwede po sila sa ating mga local health insurance office, sa ating assistance po ng ating mga PCares. Yung PCares is PhilHealth Customer Assistance Relations and Empowerment Staff. And then yung current employer, pwede din sila mag-register at saka sa ating mga local government units. And pwede din po, especially sa ating mga seniors, they could also visit the Office of the Senior Citizens Affairs or ito po yung OSCA. So, doon po sila pwede mag-register. Depende sa kanila po kung saan po sila comfortable. So again, they could visit our local health insurance office. And then they could also the PCares kung saan po yung mga PCares po natin. Usually po in a government facilities. And then the current employer, the LGUs, and the OSCA. Now, the question is, paano kung dili pa sila, what if kung hindi pa sila registrado sa PhilHealth? Kahit di ba yung consulta is exclusive for PhilHealth members. What if they are not yet registered sa PhilHealth? So, wala pa po silang PIN. So, definitely, they could not register po sa ating consulta kasi kailangan talaga na meron silang PhilHealth identification number. That's the basic po na requirement for them to be qualified, for them to be registered under the consulta, di ba, ma'am? So, so yun. So, paano kung hindi pa? So, all they have to do is, kailangan lamang, ma'am, na magpatala or they will submit yung PhilHealth membership registration form or the PMRF sa pinakamalapit na PhilHealth Local Health Insurance Office para mabigyan sila ng PIN bago pa sila magparehistro sa napiling consulta provider. So, yun po. And then, paano magparehistro ang members at dependents gamit ang PhilHealth member portal? So, una, di ba, pwede sila mag-visit sa local health insurance office. Ngayon naman, paano sila mag-register using the PhilHealth member portal? So sa PhilHealth member portal po natin, they could visit po sa ating website at www.philhealth.gov.ph. So mag-login po sila sa PhilHealth member portal kung wala pa silang account. Mag-create po sila ng account ng PINA gamit ang kanilang PhilHealth identification number or PIN. So yun po yung kailangan nila for them to be registered sa PhilHealth member portal. Kailangan talaga ng PhilHealth identification number or else they could not register. Kasi yun lang po yung requirement po, ma'am, para maka-register po sila makapasok po sila sa ating PhilHealth member portal. Tapos may portion po doon sa ating PhilHealth member portal. Then i-click po nila yung member information module at piliin po nila ang click here to select consulta provider. So andoon po yung mga choices po, no, kung saan po sila pwede mag-register sa ating consulta provider in just one click. So, andun po lahat. Nationwide po yung listahanan po ng ating mga akreditado po na consulta providers. Okay? Then, after that, makikita rito that's the step 2. Again, yung step 1, mag-login sa PhilHealth member portal. So, kailangan po yung PhilHealth identification number. Then, step 2, i-click po nila ang member information module at piliin ang click here to select consulta provider. So may i-click sila doon po, ma'am, para lalabas po lahat yung accredited na consulta providers. And the step 3 po, makikita dito ang pinakamalapit na consulta provider sa kanilang lugar
Then kung walang malapit na provider, i-click nila ang search other consultant provider. So mag-search lang po sila doon, ma'am. And then yung step 4, piliin ang kanilang province or municipality or city. So mag-choose po sila doon. Tapos i-click nila kung saan po sila. Halimbawa kami, Cagayan de Oro. So i-click po doon yung Cagayan de Oro. And then the step 5, yes po. So after determining po sa province, Miss Marlene, yes isang po, tanong lang. ma'am. Kasi si Trips nagtatanong, he's from Caloocan, but right now he's in Bacolod. So, mental health ba niya pwede? Yes po, ma'am. Kahit saan po, yung portability of availing the benefits, kahit saan po na lugar dito po sa Pilipinas, they could avail the benefit anytime, anywhere, as long as the hospital lang po is akreditado po ng PhilHealth. Okay. Yan lang And, po. yun ang importante. So, even in Caloocan, si siya nakatira, but he's right now in Bacolod, and he could be able to avail the consulta provider program as long as he is a Yes po, member. Ma'am Tina. Yes po, Ma'am Tina. Oo. Okay, so What are the other after things that, yes po, after mag-choose sila, that's the step 4, after mag-choose po sila doon sa kanilang province or municipality or city, yun, mag-choose po sila ng mayroon pang vacanting slot for the kanilang consulta provider. Kung may slot pa doon, so i-click po nila, then they have to choose. So yun po, that's step 5. Then step 6 po, i-click ang yes para magpatuloy po sila doon sa ating member portal. Tapos kapag successful na po yung registration, ang kanilang napiling consultant provider ay makikita na sa member information. Now, so hindi lamang sila po maka-avail sa benefit, but their dependent also could avail the benefit. So for step 8, para pumili ng consultant provider para sa kanilang mga dependent, doon sila papasok sa member information module at i-click ang listahan ng kanilang mga dependent. So makalagay na po doon, ma'am. So everything is nando na talaga po sa ating PhilHealth member portal. Then sa ilalim ng consultant provider column ay i-click ang link na click here to select consultant provider upang marehistro sa konsulta ang kanilang dependent. So I hope they could follow. And then yung step 10 po, gamitin po nila yung search engine sa pagpili ng provider. So then yung step 11, kapag successful ang registration, makikita na po yung napiling consultant provider para sa kanilang dependent sa member information module. So there are 11 steps. However, yung steps na po ito ay very easy to access. Importante lang po is mag-login lang po sila sa aming website at www.philhealth.gov.ph and then click PhilHealth member portal. That's yun po, yun talaga yung pinaka-importante. At saka dalang-dala po nila yung kanilang PhilHealth identification number for them to be mag-successful po sila na mag-register sa ating consultant provider. Yes po. Ang galing, no? So at least yan ang importante dito. Yung Miss Merlin, is it okay, can you please ask your staff na yung mga sinabi mo, yung saan pupunta para magkaroon ng consulta provider, paki-message lang dito sa atin kasi itong programa po natin, yes, para sa mga nanonood nakikinig, they can easily avail, di ba? Yung mga sinabi para mabilis nila itong makokopya. Paki-message lang dito na dito sa ating programa right now. Can you please ask your staff para yung how to be a member of the consulta provider, mga taga PhilHealth. Kasi para mag-guide, no? Para mag-guide sila. Yun ang aking end lamang. And at the same time, kasi itong programa natin, maaari itong ma-replay mo, mapanood mo at anytime. Ano lang ang gagawin? Baga ngayon ay October 22. I-type niyo lamang October 22, 2024. Tapos lagay po ninyo Anghel ng Masa. Lalabas po yan. Yes po, ma'am. Si Miss Merlin at ako. So makikita po ninyo. Saan po ni Miss Pam po ngayon, ma'am? Yes po. Yes, oo. Para talagang mas magiging magaang, no? Ang pagtulong natin sa kanila.
Kasi mga PhilHealth members din sila, paano po sila makaka-avail pa ng konsulta provider? At ang Yes po, importante ma'am. dito sa sinasabi ni Miss Merlin, kahit nasaan kayo dito sa buong Pilipinas, at kakailanganin po ninyo na magpa-check up sa konsulta provider, ito po ang kahalagahan ng kanyang sinasabi. So, hindi po tayo kailangan kagad nag-iipit sa DSWD, nag-iipit tayo kung saan. So, maaari naman tayo mag-avail kagad muna ng konsulta provider natin sa PhilHealth. So, meron tayong mga options ngayon, mga Pilipino, sa mga gagawin natin para sa ating kalusugan. Ang importante po, number one ngayon, ay yung tamang kaalaman. Importante po dito ay inyong manamnam ng maigi ang sinasabi po ni Ms. Merdin. Yan po ay hindi lang para sa kanya, para sa akin, kundi para sa bawat isa sa atin. Ngayon, kung meron po kayong mga kaibigan, kamag-anakan, mahal sa buhay, na mga ngailangan na magkaroon ng makonsulta kagad, ay maaari po ninyong ituro sa kanila ang kalagahan ng konsulta provider. Alright? Hindi muna sa mangungutang, anong gagawin, hindi. Yes po, ma'am. Yes po. Alamin po natin muna. Kasi bakit? Baka naman, maaari naman tumaibsan mula sa konsulta provider ng PhilHealth. Kaya huwag tayong magpanik. Chill lang tayo. Ang importante ay alam natin ang ating mga guidelines. Dito ay makakaramdam po tayo ng kahit papano anong ibig sabihin ng PhilHealth. Kahalagahan ito sa ating bawat isang mamamayan Pilipino. Okay, go ahead pa. Go ahead pa dyan, Siyempre Ms. Merlin, sa iba pang mga details na kailangan nating malaman para, of course, kahalagahan ng PhilHealth. Yes, what are the other details? Yes po, nasend na po ni Ms. Pam po yung mga steps po pag-register sa consulta provider. So, ang next is sino yung pwede maka-avail ng consulta package po natin. So, everyone, lahat po na miyembro po ng PhilHealth, they could avail po sa ating consulta package kasi itong benepisyo na to is really intended for all PhilHealth members. Kasali na po yung mga dependents po nila. Then, i-review lang po natin ano po yung mga laboratory or diagnostic services na pwede po ma-avail po sa ating mga members. So, they could avail, again, the CBC with platelet count, also urinalysis, fecalysis, ano pa yun, sputum microscopy, pap smear, yun po, FBS, ECG, chest x-ray, creatinine test, pwede nila ma-avail. And then yung may bago po ngayon yung mammogram, at saka yung mammogram at saka yung breast ultrasound. Yun po yung pinaka-latest. So we have 15 laboratory and diagnostic examinations na pwede po ma-avail sa ating mga members. But again po, ma'am, ma-avail po nila ito based po sa advice po ng kanilang attending physician. Okay. Yes po. And what are the other details para magabayan natin ang manonood sa atin? Yes po. And the medicines also, sagot din ng PhilHealth ang ilang mga gamot para sa iba't ibang sakit sa ilalim ng PhilHealth Consulta. So meron po tayong antimicrobial. Ito po yung mga amoxicillin, amoxiclub, cotrimoxazole, yun po. At saka yung mga fluid and electrolytes, pwede din po ma-avail nila. At saka mga anti-asthma po, ma'am. Ngayon marami nag-asthma. I have a friend nag-asthma din. So napa-admit na So anti-asthma, pwede nila like salbutamol. There are 4 medicines po na pwede lang ma-avail sa anti-asthma. And then antipyretics, yung mga paracetamol, anti-diabetic, metformin. Yun po ang example. Then meron din tayong anti-hypertensive na pwede nila ma-avail at saka antihistamine. So yun po yung mga medicines, ma'am. For the complete list of medicines, also they could visit our website po or sa aming page, PhilHealth North Mid Region. Doon po lahat yung mga updates po
ng mga Right. konsulta at saka mga ibang updates po sa about this package. Yes po, Ang ma'am. galing, no? O, kita nyo ha, may anti-asthma. Oo, Leonor, yan. Ang aking Yes po. kapanalig. Oo, sa DWDD si Leonor Tanap, yan. Ano po, pareho ko kaming ano eh, in love po ang asthma sa amin dalawa eh. Ayan. Oo, in O love na in kailangan na love. yan Oo. kailangan yun Ayaw ipa-check kami up hiwalayan. kung ano na. Oo, ayaw Ganun. kami hiwalayan. Oo. Anyway, sobrang in love sa amin si Asma. Anyway, oo. And sabi nga, ayan, ang Miss Merlin, meron daw mga anti-asthma. O, ayan. Oo, malaman natin kung yung mga anti-asthma na yan. Ano yung mga anti-asthma na yan, Miss Merlin, na meron ng PhilHealth? Yung mga anti-asthma, ito po yung prednisone, salbutamol, at fluticasone, salmeterol Oo. po na mga medicines. Yan po yung mga anti-asthma Yes. na pwede po nila ma-avail. Yan. So, lahat na po ito is doon po nila ma-avail po man sa ating mga akreditado po na consulta providers. Yes. Yes po. Diba? Nakakatuwa talaga. Oo. So ano pa yung iba natin ma-share, Miss Marian? Kasi talagang kinukuha ko talaga yung lahat ng oras kasi sayang ang mga details na meron ka dyan eh. Mga details dyan sa iyong harapan. O ano pa meron natin dyan? Ano din ma'am, mayroon din kasi maulan ngayon, di ba? Uso yung Yes. dengue. So with the dengue din, aside from the Uy. consulta na package na Oo nga. it's been a while po natin pinag-usapan. Isisingit ko lang po ma'am na meron po Yes, tayong please. dengue package kasi masyadong maulan ngayon saka may incoming pa na bagyo, di ba? So paalaala po ng PhilHealth na of course pangalagaan po nila ang kanilang kalusugan upang makaiwas sa kanilang sakit. But sakali naman po na magkaroon po sila ng dengue, may package po sa PhilHealth dyan. So yung dengue kasi isang sakit na nasasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat ng babaeng lamok. Alam mo ba yun, ma'am? Ha? Babae Babaeng pala na lamok? lamok. Babaeng Yun lamok? po yung babaeng lamok na may dalang dengue virus. So, infected female mosquito pala. Oo. Yeah? Oo. Yes po. So, paano kumakalat yung dengue? Ano po itong... yes. Yun ko na. Yung nalaman namin yan. Kailangan Yes, sure po ako. Galing po ito kay Doc. ng dengue? Babaeng lamok. Iba talaga yung mga babae nagdadala. Paano nalalaman kung sino si babae si lalaki doon? Yun nga. I have the same question, ma'am. Paano nila malaman kung ano yung babae at lalaki? But according to Doc Ann po, ang dengue ay isang sakit na nasasalin sa tao sa magitan ng kagat ng babaeng lamok na may dalang dengue virus. Infected female, yes. So, paano ito kumakalat yung dengue? Ano po itong Aedes? Aedes ba yun? Aedes mosquito. So, ang dengue ay kumakalat sa mamagitan ng kagat ng babaeng lamok na Aedes aegypti. Ano ba yun to? And then, ang lamok ay nagiging infected kapag makakagat ng taong infected ng dengue virus. So, kung may dengue na yun, magkagat doon sa kabila, doon na-transmit po yung sakit na virus na dengue. So, after a week pa yan siya, ma'am. Makalipas ng isang linggo ang lamok na nakakagat, ma-infected po sila. Ng taong infected ng dengue virus, ay, yun, ma-transfer po yun sa kabila, sa isang, kahit ano, sa isang, kahit saan, kahit babae o lalaki na tao, pwede mahawaan po ng dengue. But the female mosquito po, galing talaga yung virus. So, we will talk about the symptoms. Anong sintomas ng dengue? Okay, so, baka may magka-dengue na ngayon, di ba? Dito nga sa Cagayan de Oro, maraming cases ng dengue dito. So, bigla ang pagkakaroon ng mataas na lagnat na maaaring magtagal ng 2 hanggang 2 hanggang 7 araw. And then, may mga sakit sa kanilang muscle. And then, sa likod at saka yung mga mata nila,
then super weak, lubang kainaan, at saka pag may mga pantal-pantal po sa kanilang skin. Sometimes po yung pagdurugo ng kanilang ilong at pananakit sa tiyan at saka hirap sa paghinga at saka kulay kape ang suka nila or pagtatai ng kulay itim. So yun po yung mga symptoms po, no? The usual symptoms po ng I dengue. see. So, Yes. mas maraming dengue dyan kaysa sa mga monkeypox, things like that. Ma'am? Yung sa monkeypox, mayroon mas dengue dyan kaysa sa halos pareho ng signs, di ba? Hindi ako familiar po sa monkeypox po, ma'am, kung ano po talaga yung mga signs and symptoms for monkeypox. So that's why, para maiwasan po yung dengue, pwede tayong maggamit ng mosquito repellent or spray or lotion. Tapos, if ever maraming lamok po yung place po natin, we could use the screen, of course, sa ating mga bintana or kulambo kapag natulog sa tanghali. I'm not sure if we're using the kulambo pa until now. Baka dito sa hindi na gumagamit ng kulambo. But still, it is one way para makaprotect po tayo, makaiwas po tayo ng dengue. But then, kung hindi talaga sakaling, kung may mag-dengue na talaga, meron tayong package for that. Correct Sa dyan. dengue fever po. Yes. Oo So, nga, meron no? po tayong... Yes, ma'am? I just come to realize, nakalimutan ko pala Yes yung po. dengue. Especially doon sa malalapit sa mga sapa, di ba? Yes, ma'am. Yung may mga sapa, may mga kanal, right? Yes. Oo. Sila po, pwede, di ba? Very common po. Oo, besides, syempre, the malaria, pero the dengue is actually just around the corner doon. Tansan lang nga, di ba? Nakakapag-dengue yan. Oo, hindi talaga it's Oo, tansan lang yan na may tubig eh. Oo. yes po. Palanggana pa. Kung nakaka-dengue na nga yung tansan, eh di yung palanggana pa o timba na naiwanan ng tubig. Tama ako? Yes po, ma'am. Kaya it's very important po kasi yung dengue, pag hindi yan maagapan, delikado yan, di ba? Correct. Especially babaon. Lalo na yung magbaba na yung platelet natin, mag-lower na yung platelet. Yun, very na. Maraming cases dapat dito na yung mga bata na wala talaga because of dengue. Kaya hindi dapat ito na you have to take it for granted. So that's why, what are the things, ano po yung gagawin po natin for us anong gagawin po natin para malabanan natin ang dengue? So we need to follow the 4S. That's according to Doc Ann. So ano yung 4S? Ito po yung search and destroy mosquito breeding sites, then self-protection measures, and then seek, of course, very important, seek early consultation, and then say no to indiscriminate fogging. So pag magkaroon ng fogging yung isang area, kasi example, isang barangay or isang puro, kung nag-fogging yung isa lang, so yung lamok na andun sa isang community, doon mag-transfer sa kabila, di ba? So dapat, if the entire, halimbawa, barangay or street ba mag-fogging, kailangan sila lahat na lang. Sila lahat para wag mawala talaga yung, hindi yung i-discriminate po yung saan lang po na area lang. Correct. Fogging. So, say no to indiscriminate fogging. Correct ka dyan. Yes. So, with that, ma'am, meron po tayong package in relation to that. May package in case talaga na nahawaan po sa ng dengue. So, may package si PhilHealth dyan. Really? So, may benepisyo si PhilHealth dyan. Really? So, for dengue fever, yes, meron po tayo dyan po. So, for dengue fever, for primary care facilities, 7,000, but nag-increase po tayo ng 30%. So, that's about 9,100 pesos. At saka yung levels 1 to 3 hospitals, yun po yung sa primary care. Levels 1 to 3 hospitals po natin, that's 10,000 pesos. So, that's around 13 for now kasi may 3,000 increase po tayo. And then, for severe, that's for dengue fever. But for severe dengue na po, we have, magkano? 16,000, but increase of for 8, so
20,800 pesos na po yung yung package natin for severe dengue. Yung na talaga. So, Ang yun galing. po, ma'am. Alam mo, no, yun ang sinasabi ko. Miss Merlin, bago ako humingi Opo. sa iyo ng parting message muna for this week. Yes po. Kasi mag-ano ngayon, mga Halloween na, di ba? Oo. Yeah. Halloween na Halloween, may kasama. Halloween party na ngayon. Yes po. Oo. Siyempre, disipon, ubo, lagnat, yan na yan, yung ating mga di ba? So, okay, Yes po. what is the nice parting message that you could give sa lahat ng mga members ng PhilHealth at hindi members ng PhilHealth pa up to now? Alright, ano ang gusto mong paratingin sa kanila? Apo. Ang ko lang po sa kanila, ma'am, is kailangan for the consulta, kailangan po sila, especially for those members po na hindi pa po nag-register sa consulta, please register na po sa pinakamalapit na consulta providers. And then sa panahon ng tag-ulan po, kailangan po natin mag-ingat. At saka, yun, practice 4S, yung sinasabi po ng doctor po natin, si Doc Ann po. So practice 4S, yung sinasabi ko kanina, para po maiwasan po yung dengue. Again, search and destroy mosquito breeding sites, self-protection measures. Yun lang po yung mga lotion, di ba? Yung pwede pwede gagamit off lotion, at saka yun pa lang po if ever is applicable. And in case po may mga symptoms po ng dengue, seek early consultation. At saka yun po, say no to this indiscriminate fogging. Yun lang po ang po natin i-practice. Bilang pangwakas this week. Po talaga. Miss Merly, sandali. Bilang pangwakas lang this Tuesday, magkano ang monthly na kailangan bayaran pag ikaw ay membro ng PhilHealth? Ay, okay po. It's for now, ang rate po natin is 5%. So yung babayaran po nila is 500 pesos po per month. Kung yung salary po nila is 10,000 and below. That's the minimum po, ma'am. Oo. But if their income is 10,000 and above, it's you will get 5% po sa kanilang income. Based po sa kanilang income. Kung ikaw ay sarili mong gusto mong mag-member. Ayan. Yes po. Mga ibang nanonood sa atin na hindi nag-work, pero gusto nilang mag-member. Oo. Magkano ang kailangan nilang bayaran? Yes po. Kung mga self-employed po natin, pwede silang, depende po sa kanilang, ma'am. Halimbawa, kung sila po ay mga private practitioners or mga, mga negosyante, di ba? So, depende po sa kanilang i-declare na income. Depende. Kung depende sa i-declare nila na income. But the minimum is 500 pesos per month. The minimum is? Opo. 500 pesos per month po. Okay. Assuming, ang nakikinig naman sa atin ay estudyante, pero 18 years old na, walang trabaho. Magkano ngayon ang kailangan ng estudyante niyan na babayaran every month? Kasi hindi na siya sakop ng kanyang magulang. So, he has to be on his own. Pero wala pa siyang ganong kita. Magkano ang kailangan bayaran ng estudyante niyan? Sa mga students, they will be assessed po sa ating social worker if yung parents po nila ay maka-afford naman, if they are financially capable po to pay, they are financially capable. So, ang magbayad po, for now, kasi estudyante pa po sila, yun po yung parents po nila. But based on the assessment, if they are not capable to pay, then ang magbayad po, wala na po silang babayaran. They will still be considered as a member, pero doon po sa ating bilang isang indirect contributors under the point of service. So, wala po silang babayaran po, ma'am. This will be a good topic that will be discussed next week po. Pwede po natin discuss po ito, ma'am. Yung mga 21 years old and above na yung hindi pa nagtrabaho and they are still students. Discuss po natin yan next week. Next week, yan di-discuss natin. Kaya nga hinihimay-himay namin ni Ms. Lynn. Alright, yun na. Parting message po tayo. One-liner. Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. So, ang PhilHealth po ay patuloy na yes po, ma'am.
Hello? Okay. Yeah, sige lang. Para dire-diretso tayo, Miss Lim, magnunubina na Yes po, tayo. ma'am. So maraming salamat po, Ma'am Tina, at sa lahat po ng mga listeners po ng DWDD Anghel ng Masa. Kung may question pa po sila, again, pwede po sila mag-message po sa aming Facebook page. And please don't forget to like our Right. Facebook page, PhilHealth Northland Region. Maraming salamat po, Ma'am Tina. Yan po si Miss Marlene Ibanez, courtesy, of course, of VP Regional Director Dalio Azuron II ng PhilHealth. Narito po ang ating nobina, lalakas gagaling, mula po, of course, sa St. Peregrine. Heavenly Father, the God, we right now we ask you to now provide us with a good health and strength. Father, the God, restore to us now full health of mind and body, so we'll be able to serve you all the rest of all our lifetime. In His name, Amen. Sa lahat po ng may sakit, lalakas at gagaling. Sa lahat din po na may lumbay po sa bawat puso, pangarap na hindi maabot, luha sa ating mga mata. Tiwala lang po tayo sa ating Panginoon Diyos. Sa kanyang oras, panahon, at pagkakataon, ang mga tamang kasagutan ay iaabot po at iaabot sa bawat isa po sa atin. Ang nobina, mula po kay Mama Ching Jimenez ng St. Peregrine, ganoon din po, of course, JJ, Mayat, at Christy. At sa lahat ng ating mga prayer warriors ng St. Peregrine, katulad po ni Ate Asuncion, Angelita, Maricel, Ate Fanny, and all the rest of the Peregrinians na tumutulong, sumusuporta para po sa ating mga novena everyday. Maraming salamat kay inaanak ko pong si Ronald Angeles, ganoon din po kay Ellen sa kanyang asawa. Wow, thank you so much sa iyong love. Hindi ko akalain na love niyo ako, but really, thank you sa inyong pagmamahal. I really appreciate it in my heart. And of course, Win Pacheco, salamat din sa iyong pagsusuporta. Hindi sila kinakalimutan mo na ako lately. All right. And of course, kay Trips, maraming salamat, Trips. Kay Andy Anwar, the best friend of my cousin, Ismael Colahara from Jeddah. Hello, Andy. Again, sa lahat sa inyo ng mga engineers natin, OFWs din natin. Of course, dyan sa Jeddah with my cousin, Ismael Colahara. Kamusta kayo lahat? Kung may mga problema regarding PhilHealth, sabihin lang po niyo sa akin para mabato natin yan kay Miss Lynn Ibanez para matulungan po yung mga mahal sa buhay na narito po sa Pilipinas. Yan, yun po importante dito. Ang ating programa mula po sa BCS Basbastan Civil Relations Service of the Armed Forces of the Philippines, mula po sa ating commander ng CRS AFP, Major General Ramon P. Sagala, Philippine Army, ating group commander ng MTAG DWDD, Armed Forces Radio, Colonel Francois Margaret Padilla, and at the same time, our AFP spokesperson. Thank you sa DWDD technicians, ganoon din ang production. Marami pong salamat sa A&M team, especially my Anghel ng Masa Diamond Heart team. Maraming salamat sa inyong mga pagsusuporta. And of course, sa bawat isa sa inyo, lobi nawa, basbasan ng bawat isa ng pag-ibig, pagmamahal, at higit sa lahat, pag-akap ng ating Panginoon Diyos araw at gabi. Sa ngalan, of course, ni Miss Marlene Ibanez ng PhilHealth, ako po niyong lingkod, Tina Shackled Clemente, Anghel ng Masa, Pusong CRS. Mabuhay Pilipinas, hanggang bukas muli. We love you all. God bless. Go mabuhay Pilipinas. Thank you po, Ma'am Tina. Love you, Miss Marlene. Yeah, Anghel bye-bye po. ng See you Masa next Tuesday. kasama si katropang Tina Shotwell Clemente. Lunes hanggang Biyernes, alas 2 ng hapon sa DWDD Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster na